이사야서 47장 1절로 15절까지 보겠습니다. Basahin po natin sa aklat ng Isaias, chapter 47, verse 1 to 15. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 처녀딸 바벨론이여 내려와서 티클에 앉으라. 딸 갈대하여 보좌가 없어졌으니 땅에 앉으라. 네가 다시는 곱고 아립답다 일컬음을 받지 못할 것임이라. Hawakan mo ang batong gilingan at ikaw ay gumiling ng harina. Alisin mo na ang iyong belo at hubarin ang magarang kasuotan. Itaas mo ang iyong saya sa pagtawid sa batisan. 네 속살이 드러나고 네 부끄러운 것이 보일 것이라. 내가 보복하되 사람을 아끼지 아니하리라. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa amin. Siya ang banal na Diyos ng Israel. Ang pangalan niya ay Yahweh, ang makapangyarihan sa lahat. 딸 갈대하여 잠잠히 앉으라. 흑암으로 들어가라. 네가 다시는 여러 왕국의 여주인이라 일컬음을 받지 못하리라. Nang ako'y magalit sa mga lingkod ko, sila'y aking itinakwil. Aking pinabayaan na masakop mo at maging alipin. Pinarusahan mo silang walang awa, pati matatando'y pinagmalupitan mo. 말하기를 내가 영영이 여주인이 되리라 하고 이 일을 네 마음에 두지도 아니하며 그들의 종말도 생각하지 아니하였도다. Pakinggan mo ito, ikaw na mahilig sa kalayawan at nag-aakalang ikaw ay matiwasay. Ang palagay mo sa sarili mo'y kasindakila ka ng Diyos at ang paniwala mo'y wala kang katulad. Inakala mong hindi ka mabibiyuda at hindi mo mararanasan ang mamatayan ng anak. 한날에 갑자기 자녀를 잃으며 과부가 되는 이 두 가지 일이 네게 임할 것이라. 네가 무수한 주술과 많은 주문을 빌릴지라도 이 일이 온전히 네게 임하리라. Panatag ka sa paggawa ng kasamaan sapagkat iniisip mong walang nakakakita sa iyo. Iniligaw ka ng iyong karunungan at kaalaman, ang palagay mo sa sarili, ikaw ang Diyos, wala nang hihigit pa sa iyo. 재앙이 네게 임하리라. 그러나 네가 그 근원을 알지 못할 것이며 손해가 네게 이르리라. 그러나 이를 물리칠 능력이 없을 것이며 파멸이 호련히 네게 임하리라. 그러나 네가 알지 못할 것이니라. Itago mo na lang ang salamangkang alam mo mula pa sa iyong kabataan. Baka sakaling magamit mo pa yan bilang panakot sa iyong kaaway. 네가 많은 계략으로 말미암아 피곤하게 되었도다. 하늘을 살피는 자와 별을 보는 자와 초하룻 날에 예고하는 자들에게 일어나 네게 임할 그 일에서 너를 구원하게 하여 보라. Sila'y parang dayaming masusunog kahit ang sarili nila'y hindi maililigtas sa init ng apoy, sapagkat ito'y hindi karaniwang init na pampaalis ng ginaw. 함께 읽으십시다. Sabay-sabay po tayo. 네가 같이 힘쓰던 자들이 네게 이같이 되리니 어려서부터 너와 함께 장사하던 자들이 각기 제 길로 흩어지고 너를 구원할 자가 없으리라. 아멘. Amen. 패망의 선봉이 된 바벨론의 교만이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe, ang pagmamataas ng Babylonia na siyang pangunahin sa pagkawasak. 항상 여러분이 하나님 말씀 앞에 내 근본을 잘 붙들어야 돼요. Palaging dapat panghawakan natin yung pangunahing bagay sa ating buhay sa harap ng Diyos. 원래 모든 사람은 하나님의 형상으로 하나님이 창조하셨습니다. Ang lahat ng tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 그래서 하나님 없이는 사람은 아무것도 아니에요. nothing이에요. At kung wala ang Diyos sa buhay ng tao, ang tao ay walang anuman. 첫사람 아담과 함께 우리 모든 사람이 하나님 앞에서 내가 하나님처럼 되고자 범했던 원죄로 인하여 모든 인류는 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸어요. Dahil nga sa kasalanan, orihinal na kasalanan na kung saan ay tinamo ni Adan, kabilang na ang sangkatauhan, tayo nahulog sa kapahamakan. 그러나 하나님께서는 우리를 사랑하사 그리스도를 통해서 사면 복권시켜 주시겠다는 언약을 세워주셨습니다. Ngayon pa man, ibinigay ng Diyos ang pangako tungkol kay Kristo na siyang magpapatawad na ating mga kasalanan. 그 언약이 그리스도 언약이에요. Ito ang tipan ni Kristo. 근데 그 언약도 무시한 채 또 교만해지면요. 하나님께서는 가장 미워하시는 것이 인간의 교만이에요. Ngunit ang mga tao ay mapagmataas, mayabang, ay nalang kilalanin ang ginawa ng Panginoon. 오늘 본문은 하나님과 그리스도 언약 앞에서 교만이 행하던 바벨론의 멸망을 예언하고 있어요. At ito yung pinakaayaw ng Diyos. Ngayon nga sa teksto natin, ito yung mga propesiya patungkol sa pagkasira ng Babylonia na nagmataas sa harapan ng pangako ng Diyos at ni Kristo. 그럼 사람들은요, 아니 몰라서 바벨론은 복음에 관해서 몰랐는데 왜 그렇게
벌을 받습니까? Maaaring sabihin natin na hindi naman alam ng Babylonia ang patungkol sa mabuting balita, bakit sila pinarusahan? 그런 말 하면 안 돼요. 모든 사람은 아담의 후손이에요. Hindi natin ito pwedeng sabihin dahil ang lahat ng tao mula kay Adan ay mula sa lahi niya. 아담으로부터 가르쳐졌던 이 복음이 모든 사람에게 전부 전해졌어요. At ang mabuting balita na ipinahayag ni Adan ay naipahayag sa lahat ng tao. 또한 모든 사람은 지금 현재 살고 있는 사람은 노아의 후손들이에요. At ngayon naman, ang mga taong nabubuhay mula sa lahi ni Noe. 방주를 통해 설명된 이 복음을 확실하게 전부 노아를 통해서 계승했어요. Ang mabuting balita na ipinahayag sa pamamagitan ni Noe ay patuloy na naipasa sa atin ngayon. 그러면서 그 중에 다시 이제 특별히 이 복음 운동을 할 수 있는 언약의 바통을 들고 세계 복음화를 할 수 있는 민족으로 아브라함과 이스라엘을 택하신 거예요. Kaya pinili ng Diyos si Abraham at Israel, ang kanyang bayan, na maging bayan na magdadala ng ebanghelyo sa buong mundo. 여러분 잘 아시듯이 이스라엘을 통해서 저 아수르도 복음 받고 전부 회개했어요. Katulad na alam nyo na sa pamamagitan ng Israel, ang Assyria ay tumanggap din ng mabuting balita at nagsisi. 요나서에 기록돼 있잖아요. Ito ay nakatala sa aklat ng Jonah. 자, 히스기야 때 선교할 수 있는 큰 기회를 줬건만 히스기야 때 또 실패했어요. Makikita natin sa panahon naman ni Hezekiah, sila ay nabigo. 그러나 하나님께서는 그 바벨론을요. 이제 이 이스라엘의 유대인의 포로들을 통해서 바벨론 선교를 크게 이뤘습니다. Gayunpaman, sa kabila na andun yung pagkabihag nila sa Babylonia, ay naganap pa rin doon ang kilusan ng pagmimisyon. 그게 간단하게 다니엘서에 많이 기록돼 있어요. At napakasimple na ito ay nakatala sa aklat ng Daniel. 근데 왕명으로 이스라엘의 성비는 이 창조주 하나님을 경홀히 여기는 자는 이제 사형에 처할 것이라고 이 조서까지 내렸어요. At makita natin na ayon nga sa pinag-utos ng hari na sino mang magsasalita laban sa Diyos na sinasamba ni Daniel, sila ay parurusahan. 그 말은 바벨론도 하나님이 우주 만물을 창조하시고 모든 것은 하나님이 주관하신다는 사실을 알았잖아요. At dito ay pinakilala nga na ang Diyos ang siyang namamahala sa lahat ng bagay. 그럼 오늘 첫 번째로 교만으로 인해 멸망당하게 될 바벨론과 그 이유에 관해서 다시 한번 우리가 확실하게 짚고 나도 그 교만 속에 빠지지 않게 되기를 바랍니다. Una may katiyakan na tignan natin, ano nga ba ang dahilan ng pagkasira ng Babylonia at ano ba yung kanilang pagmamataas. Tignan din natin ating sarili kung tayo rin ba ay nasa ganitong kalagayan. 오늘 본문 1절에 이제 바벨론을 처녀, 딸로 호명하고 있어요. Sa verse 1, sinasabi na ang Babylonia ay isang birhen at isang anak na babae. 온 열방 위에 공주처럼 군림하던 바벨론, 여왕처럼 군림하던 바벨론이 패망으로 인해서 이제 그 보좌에서 내려와 땅에 앉는 수치를 당한다고 말이에요. At sinabi noon na siya ay naging parang prinsesa sa lahat ng bansa, ngunit ngayon ay pinababa sa trono at nakaupo na lamang sa lupa. 이제 더 이상 곱고 아름답다는 말을 듣지 못하게 될 것이라는 거예요. At doon ang kahiyan sa kanya na hindi na siya muling matatawag na maganda. 지금도 옛 바벨론의 그 이 건물 이제 이 유적들이 좀 남아 있어요. May makita natin ngayon, may mga remains pa yung gusali sa Babylonia hanggang ngayon. 그때 당시에 어마어마한 아름답고 어마어마한 이 도시요 나라였어요. At ang kinaroroonan nito ay napakaganda at napakanakilang bansa. 근데 그런 바벨론이 2절 3절에 보면요. 바벨론의 멸망한 모습이 더 세밀하게 묘사되고 있어요. Pero mas detalyado yung sinabi sa mga talatang 2 hanggang 3 ang pagkasira ng Babylonia. 한때는 열강을 호령하며 총리가 셋이나 있었어요. At sinasabi nga doon na may tatlong bagay na nabanggit. 그 바벨론이요. 다른 나라에 애속돼서 이제는 노예가 돼가지고 맷돌을 돌리며 곡식을 빻는 이 지배국 이제로 전락할 것을 지금 말하고 있어요. Sabi una doon na may batong gilingan na sinigigiling ng harina doon, alisin ng belo at hubarin ng kasuotan. 귀한 옷을 입고 멋지게 다니던 그들이요. 이제 그 여자들이 다리를 드러내고 강을 건너 도주해야 하는 모습이 이제 하나님의 징계로 겪게 될 것을 말하고 있어요.
Napakagagara, gaganda na kanilang kasuotan, ngunit ngayon, kailangan nilang itaas ang kasuotan nila sapagkat tatawid sila sa mga batisan. Ito ay isa sa mga disiplina ng Diyos. 하나님의 사랑과 하나님의 공의를 무시한 바벨론은요, 결국 비참한 진세로 흘러가게 될 거예요. At makikita natin sa kanila nga na Babylonia na hindi kinilala ang hustisya ng Diyos at ang pagkilos ng Diyos. Ganito sila hinayaang maging miserable. 여기서 사람을 아끼지 아니하리라는 표현이 기록되어 있는데 어느 누구든 예외 없이 징계를 막을 수 없다고 말입니다. Sasabi nga sa teksto na wala ni isa man ang makaliligtas sa kanila sa parusang ito. 왜 그렇습니까? Bakit? 6절에 보면요, 하나님께서 바벨론에게 복수하시는 첫 번째 이유가요, 이제 이스라엘 연단을 위해서 하나님께서 잠시 넘겨준 이 이스라엘을 너무 잔인하게 대했기 때문입니다. Makita natin sa talatang 6, ang isa sa mga dahilan ng pagiganti ng Diyos sa Babylonia, sinabi doon na matindi nilang pinarusahan ng walang awa ang bayan ng Diyos. 자신의 본분을 망각한 바벨론이요, 하나님 백성이 전도자들에게 도를 넘는 가혹한 행위를 저질렀어요. At nakita rin natin dito na napakatindi ng kanilang pagturing sa kanila sa kabila na hinayaan lamang ng Diyos panandalian, sila ay padaanin sa pagdidisiplina o apoy. 그로 인해서 하나님의 진노를 사게 된 바벨론은 하나님의 보복, 징계를 경험하게 될 것입니다. At dahil dito mararanasan ng Babylonia ang puot ng Diyos at ang paghihiganti nito. 그러나 선지자를 섬기면요, 선지자의 상을 받아요. Ngunit kung sila nga ay ginamit bilang tagapagpahayag ng Ebanghelyo, ganun din yung kanilang tatanggapin na ganipala. 그래서 두 번째로 우리 각 사람이 맡겨진 능력과 권세는요, 하나님의 역사를 위해서 써야 돼요. At ang kapangyarihan na ibinigay ng Diyos ay dapat na gamitin para sa gawain ng Diyos. 하나님께서는 누구에게나 어떤 국가에게나 하나님의 이 고난 일부를 맡겨주세요. Sa bawat tao o bawat bansa ay may mga inilagay ng Diyos sa pamunuan. 네, 그건 일개 정당을 위함이나 개인 위함이 아니라 하나님의 역사를 이루어 가시기 위함으로 주어진 거예요. Ngunit ipinagkaloob o pinagkatiwala ang kapangyarihan na ito hindi para sa sarili, kapakanan, kundi para isa katuparan ang gawain ng Diyos. 사실 우리에게 맡기신 모든 것 하나님의 것입니다. Sa katotohanan, lahat ng bagay na pinagkatiwala sa atin ay sa Diyos. 이 눈도 내 눈이 아니에요. 하나님의 것이에요. Ang mata natin ay hindi sa atin, ito ay sa Diyos. 모든 것 하나님이 맡겨주신 겁니다. Ang lahat ay pinagkatiwala ng Diyos sa atin. 그래서 맡기신 모든 것을 신중하게 잘 사용해야 돼요. Kaya dapat na ating ingatan at gamitin mabuti yung mga bagay na pinagkatiwala ng Diyos. 그럼 나 중심으로 사용하는 것은 이건 하나님 앞에 교만한 것이요, 그리스도 중심으로 사용하는 것이 가장 축복된 일이에요. Kung gagamitin natin ito na nakasentro sa sarili natin, ito ay pagyayabang o pagmamataas sa Diyos. Kung ito ay nakasentro kay Kristo, ito ay gagamitin ng Panginoon. 그렇지 않을 경우에요, 개인도 또 국가도 이 바벨론처럼 본분을 뛰어넘는 악독한 행동을 타인에게 행하고 하나님의 보복을 자초하게 됩니다. Kung hindi, maging katulad tayo ng Babylonia, ayon sa teksto na andun yung matitinding mga ginawa nila kung kaya't sila ay pinaghigantihan ng Diyos. 여러분, 우리는 하나님의 사랑을 받아 예수 그리스도를 구주로 영접하여 하나님의 자녀가 되은 최고의 은총을 입은 사람들이에요. Tayo yung mga pinagpala na mga taong tumanggap ng pag-ibig ng Diyos at naging mga anak ng Diyos. 그런 저와 여러분은 이제 그 어떤 것에도 매일 이유가 없어요. 무서워할 이유도 없고 이제 부러워할 이유도 없어요. Na walang dahilan na matali tayo o matakot tayo, mainggit tayo sa anumang bagay. 단지 딱 두 가지만 기억하세요. 하나님 사랑, 이웃 사랑입니다. Dalawang bagay lamang tandaan natin, ito yung pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa ating kapwa. 하나님이 내게 주신 이 모든 것을 가지고 이웃 사랑, 이 복음 운동할 수 있도록 나눌수록 풍성해져요, 이웃 사랑은. Lahat ng bagay na binigay ng Panginoon sa atin, gamitin natin, ibahagi natin sa kapwa natin. 근데 오늘 본문 7, 8절에 보면요, 하나님께 교만하게 보였던 원인이 바로 바벨론이요, 내가 영영이 여주인이 되리라, 이런 교만함이 있었어요. At sa mga talatang 7 hanggang 8, makikita rin natin ang dahilan na sila pinarusahan ng Diyos sapagkat andun yung pagmamataas nila, inakalan nila ng Babylonia na mananatili siyang reyna habang panahon. 여러분, 어느 누구나 나의 나된 것은 하나님의 은혜입니다.
At sa sino mang tao, anumang kanilang narating, ito ay ayon sa biyaya ng Diyos. 바벨론이 초강대국의 자리에 오를 수 있었던 것 하나님의 은혜예요. Maging ang Babylonia sa pagiging makapangyarihan, matibay na bansa nito, o superpower nation, ito ay matag na biyaya pa rin ng Diyos. 하나님께서 잠시 그 자리를 이렇게 그 자리로 세워주셨어요. Panandalian na sila ay nilagay ng Diyos sa posisyon na yon. 오늘날 미국도 마찬가지입니다. At ganoon din sa Amerika, 예전에 영국도 마찬가지예요. o maging sa Inglaterra, 로마도 마찬가지였습니다. at ganoon din sa Roma. 그럼에도 바벨론은 하나님만이 주관하시는 생명에 대한 고난까지도 자기가 지락펴락할 수 있다는 이 오만에 사로잡혔어요. Yung makikita natin ang Babylonia, ito'y nahulog sa pagmamataas na kaya niyang kontrolin ang lahat ng bagay o siya ang may kapangyarihan maging sa buhay ng tao na dapat ang Diyos ang mayroong kapangyarihan. 결국 하나님의 주권을 자기 마음대로 쓰려드는 바벨론의 교만함은요, 하나님의 보복을 자초한 것이에요. At sa huli, ang Babylonia na nagmataas at nais nilang manipulahin o gamitin ang kapangyarihan ng Diyos, sila'y nahulog ngayon sa paghihiganti ng Diyos. 특별히 10절 보세요. 바벨론이여 마음에 이르기를 나뿐이라 나 외에 다른 이가 없노라. 이런 교만에 휩싸였어요. Sa talatang Gs ay napuno ng pagmamataas ang Babylonia na sinabi nila na sila ay walang katulad, walang hihigit sa kanila. 여러분 개인도 마찬가지예요. 자꾸 나 하지 마세요. Ganito sa bawat isa sa atin, huwag nating lagi sabihin na ako. 내가 처한 현실에 묶이지 마세요. Huwag ka magbatali sa sariling kasalukuyang kalagayan mo ngayon. 내가 갖고 있는 뭐 조그만 것 교만하게 자랑하지 마세요. Pinabagi na meron ka, huwag mo ipagyabang. 우리에게는 오직 그리스도만 자랑하는 거예요. Kaya si Kristo lang ipagmalaki natin. 오직 그리스도 붙들고 그리스도의 사람으로 그리스도를 따르면 되는 거예요. Tayong si Kristo ang panghawakan natin at sa Kanya lamang tayo sumunod. 근데 이것 못하다가 이 유다는요 결국 전쟁에 패하고 바벨론의 포로로 끌려갔어요. At dahil hindi nga napanghawakan ito ng Huda, sila ay naging bihag ng Babylonia. 그럼에도 불구하고 세 번째로 유다의 포로들을 통한 하나님의 바벨론 선교를 한번 잘 보세요. Gayunpaman, pangatlo tignan natin, ano ba yung misyon na binigay ng Diyos nang hayaan niya maging bihag ang Huda ng Babylonia? 청년 때, 이 청소년 때 바벨론 포로로 끌려갔던 다니엘과 사드락 메삭 아벳누고 알지요? Kilala natin si Daniel, si Shadrach, Meshach at Abednego na sila yung mga binatilyo pa lamang ay naging bihag sa Babylonia. 이 다니엘서에 보면 이제 이 유다 포로들을 통한 하나님의 바벨론 선교가 잘 나타나 있죠. Makikita natin sa aklat ng Daniel yung patungkol dun sa kaharian at sa hari at sa kanila. 여러분 잘 알듯이 이제 바벨론은 천문학이나 이런 이제 지리학, 여러 과학, 법 뭐 이런데 아주 앞서간 나라였어요. Tulad ng pagkakaalam natin, ang Babylonia ay talagang maunlad sa iba't ibang larangan, maging ng agham, at ganun din ng kanilang mga spesyalisasyon o kaalaman. 근데 바벨론 왕 느부갓네살이요 꿈을 꿨는데 어마어마한 큰 이제 신상, 머리는 금으로 되고 이제 이 가슴은 뭐 이 큰 신상이 이제 보였는데 이게 나중에 이제 무너지는 아주 이상한 꿈을 꿨어요. At isang gabi nga ay naginip ang haring si Nebuchadnezzar na sa kanyang pangitain ay may nakita siya na kakaibang imahe. 그래서 이 꿈을 무슨 꿈인가 내게 말하고 좀 꿈을 해몽하라고 박사들에게 지시한 거예요. At dahil nga siya ay labis na nabalisa at natakot sa kanya na panaginipan, ay pinagtanong niya ito sa lahat ng mga pantas. 아니 왕이시여 왕이 무슨 꿈을 어떻게 꾸셨는데 그걸 알게 하셔야 해몽을 할 것 아닙니까? At di ba dapat na malaman mismo nila ano ba yung napanaginipan ng hari upang ito ay maipaliwanag nila? 아니 이들이 박사란 것들이 왕의 꿈이 무엇인지도 모르고 무슨 해몽을 하겠다는 것이냐 내 꿈을 알게 하고 그래야 맞는 해몽이 되는 것으로 알겠다. Sinabi nga niya, paano kayo naging mga pantas na hindi nyo malaman kung ano talaga yung napanaginipan ko, o ano yung maipapaliwanag ito? 아무도 왕의 꿈이 무슨 꿈을 꿨는지 모르는 거예요. Walang sino man na makapagsabi. 예, 왕이 왕명을 내렸습니다. 근위 대장을 통해서요. 저 박사들 언제까지 모르면 전부 죽여라. At pinagutos nga ng hari na ang sino man na hindi makapagsabi sa kanila, lahat na ipapatay. 이때 다니엘도 그 박사원에 속해 있던 자였어요.
근데 하나님이요 다니엘을 크게 감동시켜 가지고 그 꿈을 이제 다니엘이 기도하며 알게 된 거예요. Kabilang si Daniel sa bilang ng mga pantas na iyon, at dahil nga sa kapangyarihan at sa karunungan ibinigay ng Panginoon kay Daniel, ay naipaliwanag niya ito. 그래서 근위 대장을 통해서 이제 왕 앞에 가게 됐지요. Siya'y humarap sa hari 왕의 꿈을 전부 이제 말해 줍니다. at ipinahayag niya ang lahat ng nilalaman ng panaginip nito. 그게 그때 당시부터 시작해서 이제 이 지구 종말 마지막 역사까지 알 수 있는 그런 꿈이었어요. At makikita natin dito na kabilang doon sa panaginip na yun ang kabuuan ng kasaysayan. 그 꿈을 이야기하며 그 꿈에 대한 해몽, 하나님의 해석을요 다니엘이 이야기를 했어요. At hindi lang ang nilalaman ng panaginip, maging ano yung kahulugan nito ay sinabi ng 왕이 Diyos sa pamamagitan ni Daniel. 얼마나 감동이 됐는지요. 왕이 청년 다니엘에게 엎드려 절을 했어요. Ang gaano ba na natinag itong hari ang napakilos ang puso niya na lumuhod siya sa harapan ni Daniel. 그러면서 다니엘 2장 46절 48절 한번 찾아보세요. 이스라엘의 하나님은 참으로 모든 신들의 신이요 모든 왕의 주제시로다 하고 고백했어요. Kaya doon sa Daniel chapter 2 verse 48, sinasabi doon na ipinahayag mismo ng hari na ang Panginoon ni Daniel ang Panginoon ng lahat. 그러면서 그때 다니엘을 이 바벨론의 총리로 세우고 박사원의 으뜸 장으로 세운 거예요. Kung kaya pinarangalan si Daniel ng hari at ginawa ito tagapamahala sa buong lalawigan ng Babylonia. 그러면서 다니엘의 세 친구들도요 각 지방에 이제 이 총리로 이제 내정돼서 높은 직책을 갖게 됐지요. At ganoon din naman ang tatlong kaibigan din ng Daniel ay binigyan din ng mataas na mga posisyon. 근데 그 뒤로 다니엘 3장 보세요. 이 세 친구들을 통해서요. 이제 이 다니엘 느보 신상 만들어 놓고 전부 절하라는데 그때 세 친구만 절을 안 했어요. Sa panahon din ng mga kaibigan ni Daniel, si Shadrach, Meshach at Abednego, na hari ay nag-utos na lumuhod sa kanyang statwa o imahe, hindi nila ginawa ito. 이래 불가마 속에 집어넣잖아요. At pinatapon sila doon sa nagliliyab na pugon. 아니 다 죽어야 되는데 안 죽고 세 사람 던졌는데 넷이 왔다 갔다 하는 거예요. Dapat na sila ay mamatay sa init ng apoy at nang itapon sila ay tatlo lamang, ngunit apat sila na palakad-lakad doon. 이래가지고 불가마 문을 열고 이제 나오도록 해라 하고 봤는데 머리카락 하나 눈썹 하나 타지 않았어요. Ang sila palabasin na doon sa pugon, ni isang hilba ng buhok nila hindi nasunog. 이때 또 느부갓네살 이 왕이요. 이때 또 다시 깨닫고 인류 역사를 주관하시는 분이 여호와 하나님이신가 그의 능력과 기적을 보면서요. 또 온 바벨론에 칙령을 내렸어요. Kaya nga, muli ay naipahayag ni Haring Nebuchadnezzar na ang mamahala sa bukong kasaysayan ay ang Diyos at ipinag-utos niyang muli. 그러므로 내가 이제 조서를 내리노니 다니엘 3장 29절입니다. 모든 각 백성들은 이스라엘의 하나님을 경솔히 말하거든 그 몸을 쪼개 죽이고 그 집터를 걸음토로 삼을 것이다. At sinabi niya sa Daniel 3:29, kaya pinag-utos ko sino man mula sa alimang lahi, bansa o wika na magsasalita laban sa Diyos, ni Shadrach, Meshach at Abednego ay papatayin at ang kanilang bahay ay wawasakin. 왜냐하면 이같이 사람을 구원할 다른 신이 없음이니라. Walang ibang Diyos na makapagliligtas sa tao tulad ng ginawa ng kanilang Diyos. 왕명으로 이 바벨론 전역에 그때 바벨론은요 세계 전체를 거의 뜻했어요. 전체로 조소가 내려간 거예요. Nakita natin na ito'y lumaganap sa buong Babylonia at ito ay napakinggan ng iba. 그 외에도 이제 나중에 또 이제 느부갓네살이 꿈을 꿨는데 큰 나무의 꿈을 꾼 걸 또 다니엘이 해몽을 해줬어요. Ang naman naginip siyang muli, pinahayag uli ni Daniel ang kahulugan nito. 그러면서 다니엘 4장에 보면요 그 내용이 나오는데 또 온 바벨론에 이제 이 전부 이 이스라엘의 하나님 여호와를 믿고 따르라고 또 조서가 내려간 거예요. Daniel 4, makikita natin ito at muli pinag-utos ng hari na kilalanin nga at magpagsalita ng masama ang Diyos ng Israel. 다니엘 이제 6장에 보면 또 이 정치꾼들이요 이제 다니엘을 모함해 가지고 다른 신을 섬긴다고 이제 사자굴에 집어넣는 일이 있었잖아요. Sa Daniel chapter 6, makikita natin doon na ipinag-utos nga na lumuhod sa hari, ngunit hindi nila ginawa. 그 사자굴에서 이
이 다리오 왕은요, 다니엘을 아주 엄청 믿고 의지하고, 이제 참, 따르는, 이런 왕이었는데요. 이 왕명으로 내려진 것이니까 어찌할 수 없이 집행을 한 거였어요. At dahil si Haring Darius ay talaga malapit kay Daniel na naniwala sa kanya, kung dahil ipinautos niya na sino mang mananalangin sa ibang Diyos ay papatapon sa mga leon. 그러나 하룻밤 지나도 사자들에게 먹히지 않으면 이제 자유함을 얻을 수 있는 게 그때의 법이었어요. Ngunit ang batas noon, sa loob ng magdamag, kung hindi ka anuhin ng leon ay mapapalaya ka. 새벽에 와서 이 왕이요, 이제 이 하나님의 사람 다니엘아, 너희가 섬기는 하나님이 너를 사자들에게서 구하기에 능하였느냐고 울고 있는데요. 왕이요, 왕은 만세 술을 아홉서 하고 안에서 다니엘 소리가 난 거예요. Ngunit makikita natin na ng madaling araw pa lang ay pumunta na ang hari doon sa may kulungan at tinawag nito ang pangalan ni Daniel. 이때 바벨론이 아니라 이제 이 다리오 왕이요. 그때도 다니엘이 총리로 섬겼거든요. 다니엘 6장 25절을 보니까 또 그와 비슷한 조서가 전국으로 이 이스라엘의 하나님을 섬기라는 조서가 나오게 된 거예요. Kita natin sa Daniel 6:25, pagkatapos sinulatan muli ni Haring Dario ang lahat ng tao sa bawat bansa at wika sa buong daigdig. 이 정도 되면 이제 온 바벨론 그리고 이제 이 바사 메대 바사 전부 선교가 된 것 아니에요? At hindi pa sa pamagitan nito ay nangyari ang pagmimisyon sa buong Persya. 근데 왕권을 갖고 이제 정치 권력을 갖고 이 경제력을 갖고 이런 사람들은요 잘 믿지 않아요. Makikita natin na marami ang hindi pa rin naman sumampalataya. 그러면서 더 교만에 빠졌죠. Kahit nahulog na naman sila sa pagmamayabang. 그러나 그 바벨론에서도 또 바벨론이 패망한 후에 고레스 왕에 의해서 이 다니엘과 박사원은요 계속 존속하며 크게 쓰임 받았어요. Ngayon sa kabila ng pagbagsak ng Babylonia sa ilalim ni Haring Cyrus, ay andun pa rin na naganap ang pagmimisyon. 아니 다니엘이 붙들었던 가까운 이사야서, 다니엘서 그리고 창세기부터 쭉 이어져 온 이 모든 것들요 다시 이제 이 필사하고 번역하고 얼마나 이제 열심히 연구하고 했겠습니까? Ang aklat ng Daniel, aklat ng Isaias, at mula doon sa Genesis, gaano ito sinaliksik at talagang isinalin sa lingwahe nila Daniel. 그 박사와 지혜자들이 400년 후에까지도 그대로 존속하면서요. 이 하나님 그리스도가 성육신하여 오신 이 예수님이 탄생하신 그 별을 발견하고 경배하러 왔던 사람들이 바로 그 동방박사들이 였다는 사실을 여러분 잘 기억하시길 바랍니다. Alalahanin nga natin na itong mula sa institusyon ng mga pantas noon ay naging bunga nga ang tatlong pantas na bumisita sa Panginoon ng isilang ito. 이처럼 하나님께서는 전 바벨론에 구원의 복음이 전해지도록 하셨어요. Sa paraan na ito, ang Diyos, inayaan niya na ang mabuting balita ng kaligtasan ay lumagan at maipahayag sa buong Babylonia. 그러나 바벨론 왕과 정부는요, 자기들의 신 마르독을 버리지 않고요, 야훼 하나님만을 섬기지 않았어요. Sa kabila nito ay hindi pa rin tinalikuran ng Babylonia ang kanilang Diyos na si Marduk at hindi tanging si Yahweh ang kanilang pinaglingkuran. 그러면서 교만하기를 그 마음에 이르기를 나뿐이라 나 외에 다른 이가 없다고 교만했던 거예요. Nagbata sila sa pagsinabi nila wala silang katulad. 여러분은 이들보다 훨씬 더 깊고 넓은 원색 복음을 받았는데도 아직도 나중심된다 회개하시기를 바랍니다. Nawa tunay na magsisi tayo na sa halip ng original na mabuting balita yung ating panghawakan, andun yung ating pagmamataas sa ating 그럼 sarili. 오늘의 결론, 회개의 기회를 줬으나 교만했던 바벨론의 결과가 어떻게 됐습니까? Sa ating konklusyon, ano yung naging resulta ng Babylonia na bagamat binigyan sila ng pagkakataong magsisi, nagpatuloy sila na magmayabang. 다니엘을 통해서 새 친구들을 통해서 벨사살의 또 그 이 망하는 그런 일들을 통해서 여러 가지를 통해서요 온 바벨론에 이 그리스도를 믿을 수 있도록 조서가 내려가고요 바벨론이 이제 온전히 회개할 기회가 여러 번 주어졌어요.
Sa pamagitan ni Daniel o tatlong kaibigan niya at ng iba pa, ay patuloy din yung mga pagkakataon na ibinigay sa Babylonia upang magsisi sila. 그러나 바벨론은 자신들의 죄악을 깨닫지 못하고 내가 나의 주인 된 게 원죄 아니요. 근데 또다시 하나님 대적하고 교만해졌어요. Kung ang Babylonia hindi naunawaan ang kanilang kasalanan, hindi ba dapat na magsisi ang tao mula sa orihinal na kasalanan? Kanila muling tinanggihan ng Diyos. 이처럼 세상 속에는요, 알게 모르게 하나님께 속한 자와 사탄에 속한 자가 공존하며 살고 있다고 볼 수 있습니다. Nakikita natin na sa mundo na ito ay magkatulad na umiiral na nariyan ng Diyos at si Satanas. 사탄의 유혹은 뭐 다른 것이 아니라요. 여러 가지 눈에 보이는 세상 것을 통해서 네가 신이 될 수 있다. 너를 위해 살아라. 너뿐이다. 이렇게 나중심 되도록 미혹하고 있어요. Andun yung patuloy na panunokso ni Satanas o pandaraya sa sino man sa pamagitan ng mga bagay sa mundo na ikay magiging Diyos, mabuhay ka para sa sarili mo, ikaw lang ang nag-iisa, wala kang katulad. 돈이 있어야 살아. 돈을 벌어야 된다니까 교회가 반맥여줘 사단이 하는 말이에요. Dapat may pera ka para mabuhay ka. Kakainin ka ba ng church? 그러면서 세상 사람들은 대부분 자신이 가진 이 돈이나 능력, 자리 이런 힘은요. 자기 능력 때문에 이제 갖게 된 것으로 교만하고 있어요. Minsan mga tao dahil sa kanilang kapangyarihan, sa kakayahan nila, sila ay nagmamataas. 그러면서 이제 내 것이니까 내가 주인 노릇하며 교만하게 살아요. At nagmamataas sila at aalipin sila sa pag-iniisip nila na sa kanila ito. 없으면 또 없는 대로 내가 노예 생활하고 살아요. At kung sa kalagayang wala sila ng mga bagay, alipin din sila ng kalagayan na yon. 내가 가진 모든 것은 하나님께서 잠시 맡겨주신 것입니다. Lahat ng bagay na meron tayo, panandali ang pinagkatiwala ng Diyos. 그래서 나중심으로 사는 자는 이미 사탄에 속해 있는 자라고 볼 수 있어요. Kaya makikita natin na si Satan ay patuloy andun ng pagkilos. 그리스도 중심 하나님에 속하지 않는 자는요 모두가 나를 위해 살아요. Lahat ng tao halos namumuhay para sa sarili nila. 그러니까 자기 자랑, 자기 과시 뭐 이런 건요 주변 이웃도 싫어해요. Maging yung pagyayabang natin sa sarili natin, ayaw din to ng mga tao sa paligid natin. 근데 그걸 하나님이 제일 싫어해요. At pinakaayaw ito ng Diyos. 그건 하나님을 향한 나중심은 하나님을 향한 교만이요 패망의 선봉이라고 그랬어요. At makikita natin na sa ganito kalagayan, tayo nagiging pangunahin sa hanay ng mga masisira o mawawasak. 여러분 현재 내가 자랑하는 것이 무엇입니까? Ngayon sa kasalukuyan, ano ba yung mga bagay na 현재 내가 ipinagmamayabang 묶여 있는 natin? 것은 무엇입니까? O ano bang bagay ang tumatali sa atin? 예수 그리스도를 구주로 영접하고 하나님 자녀된 사람은요. 이제 자랑할 것도 없고 묶여 있을 이유도 없어요. Si isang tao tumagal sa Panginoon Kristo, walang dahilan matali siya sa anumang bagay o magmata siya. 오직 그리스도 붙들고 하나님 사랑, 이웃 사랑 외에 더 중요한 일은 없어요. Tayong si Kristo ang panghawakan at wala na ibang mahalaga pa kundi pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 말씀을 마칩니다. Sa ating pagtatapos, 하나님의 은혜로 구원받은 우리는요. 나를 위해 살았던 인생은 끝났어요. atin na naligtas sa biyaya ng Diyos, tayo patay na sa sarili natin. 내 모든 문제 십자가에서 전부 짊어지시고 죽으시고 부활하사 지금 나와 함께 계신 주님을 따르며 이제는 주 예수 그리스도의 증인이 되어 사는 인생이 되었습니다. Sa Panginoon, nagdala ng lahat ang ating kasalanan doon sa krus, muling nabuhay at kasama natin ngayon. Kung ipagkakatiwala natin lang sa Kanya, tayo magiging patotoo niya. 이처럼 이제 우리의 삶의 목적은요. 구원받았으니까 구원을 위해 지구를 운행하시는 하나님의 동력자가 돼서 하나님의 영광을 나타내는 데 있어요. Ang layunin ng ating buhay ay magbigay tayo ng kaluwalhatian sa Diyos. 바벨론이 무엇 때문에 심판받았습니까? At para saan ba hinatulan ng Babylonia? 그가 가진 능력, 힘, 이 모든 것들이 하나님의 것임을 잊어버렸어요. Nakalimutan niya ang kanyang kapangyarihan ay mula sa Diyos. 그리고 자기가 누리고 있었던 이 모든 것을요, 자기 스스로 가진 능력이로 이제 만들어졌다고 생각하고 있죠. Ang isip niya na lahat ng bagay ay tinanggap niya dahil sa sarili niya, 그래서 kakayanan. 그들의 삶은 오직 자기만을 위한 삶이었어요. Buhay nito ay para lamang sa kanilang mga sarili. 그러나 그 바벨론 안에서, 그 바사 안에서 박사원의 이 다니엘과 함께 이 복음 붙들었던 이 사람들은 끊임없이 복음 운동하며 이어져 왔던 것을 우리가 알 수 있어요. Nakita natin sa pagbagsak ng Babylonia at ginamit ng Panginoon ng Persia at ating mga buhay
na namumuhay tayo bilang bayan ng Diyos, mararanasan natin ang tunay na kalayaan at kaligtasan. 그러다 보니까 주님이 성육신하여 오셨는데도 대부분의 유대인들이 못 알아봤잖아요. Bagamat nagkatawang tao na ang Panginoon, hindi ito maunawaan ng mga Hudyo. 그러나 저 멀리 바벨론에서 이 동방 박사들이요, 성육신하여 오신 그리스도, 이스라엘의 왕으로 오신 그리스도를 경배하러 왔었던 것, 얼마나 어마어마한 일입니까? Kahit kaano kadakila yung pangyayari, ng tatlong pantas ay dumating upang sumamba sa hari ng mga hari na pinanganak si Kristo. 우리는 이제 그리스도 오직으로 붙들고 재림하실 그리스도를 선포하며 정말 하나님 나라를 이루는 이 일에 귀히 쓰임받는 여러분 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Napanghawakan natin si Kristo, ang kanyang muling pagbabalik at dakila na gamitin tayo ng Panginoon. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 이제 이 복음 오직으로 붙들게 하여 주옵소서. Gawin panghawakan po namin tanging ang mabuting balita. 그래서 이 복음 외에는 살 길이 없사오니 온 주변에 이 복음 전하는 전도자의 삶 속으로 들어가게 하옵소서. Tunay na wala ng ibang paraan kundi mabuting balita, nawaing mamuhay kami bilang evangelist na ipinahayag ito. 행여라도 세상 것 쳐다보고 세상 지식에 매여 바벨론처럼 나중심되어 쏙지 않게 하옵소서. Naway huwag kaming mahulog sa mundo o madaya kami ng mga kaalaman sa mundo katulad sa Babylonia. 오직 그리스도 붙들고 항상 기뻐하며 범사에 감사하며 쉬지 않고 주님과 함께하는 축복 속에 거하게 하옵소서. Tayong si Kristo lamang ang aming panghawakan at manatili lamang kami sa iyo, 우리 Panginoon. 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.